enough to knock me out, but I'm still holding the throne. You'll never know till it's over. So pretty it hurts, just beware of the thorns. You got a glimpse. May buntag bay. So karon kay medyo init na siya. Saturday, Sunday sa amo karon kay murag init. So looking good. Testing ko aning A6600. Ya gamit ko kaning akong lens na akong stabilization. Pero plano na ko muna gini akong vlogging camera maski ako. Travel vlogging. Check to sa mail. Medyo hayag kayo karon. Medyo hayag karon di kaya sa akong ND filter. Pero so far okay na siya gamiton. Pwede na kaniya akong setup for a vlog. Full on. Nuta siyang mas wider niya siya. Pero for now, okay ako ani. Malingor ako. Yung akong katong naka-AC. So yun seat na flip out skilled. Okay na tingin siya. So makita ninyo. Init kayo. Tanawa. Kita kas clouds. Ang clouds. Di mo kas camera pero tugnaw bay karon tabi kita kahayag kayo init pero nag t-shirt ko sa gawas pero una ka sa init mura siya kanang warm lang kanang murag sa banha mga alas 9 dili mga alas 8 sa buntag tugnaw nga init pero ang hangin bugnaw gid siya na init na. Pero kung masulod ka, pastilan. Nakasa shade lang, tugnaw na. Sana ka-drastic ang weather. Anyway. Ngit. May ngapon bay. October 1 na karon. So, it's been months since technically lockdown mga rates March 27. So, let's make it April, May, June, July, August, September, October. So, like 6 months. 6 months na murag. Freaking COVID is like wrecking everybody's lives and wala makalagot. Ano in English naman sa ko. Pero mo to. So by update lang ninyo. Wag lami i-record, wag lami i-video, wag lami unsa mas kilang galing magtrabaho lang ka sa balay, wala lami. It's been tough. I know people are going through the motions right now and I don't want this video to be sad. So update na mo. So karon kay wala ko magamit sa Osmo Action kay noisy gid siya. Sung sa pugos may pa cellphone gamiton gamay pag noise pero noisy gid siya. Nakanindot na siya kung kanang naka sa outdoors. Martong ingon balik ko sa A6600 karon nya kanang ganahan ko mag-video, ganahan ko magpuna po video for today but wala koy mahunahunaan. Wala gyud kasi ang creativity lata gyud. Pero lang gid siya nani hoping muusos na mong lockdown nga sa Melbourne nya. Okay na kay tanan. Also I'm trying to sell or baligya aning A6600 and ako siya i-match og Sigma 16 1.4. It's really good for vlogging and for video sa kasal. Dito siya pang gimbal shot so it's a very good camera. I'm planning to sell it kasi nagputol ko gamay and then I'm trying to change it within another setup. Nam ko daghan gyud ako A7 III na ako Osmo Action so murag redundant and everything. So I'm just trying to change my setup. As of now, wala na ako gamit na Sigma. Gamit ako ang Tamron 2875. Pero, yeah, I'm just asking you guys if you know anybody who wants to buy a camera. I don't know. Karon, pila ka years later, magtanaw ko ng video nga, maligyan siya camera nga. Okay, itong camera. Pero, kailangan ko maligyan ni camera ha. Although, I like it for traveling. So, mara na siya. And, sakto. Wag kay gana maging video sa kunsa ba. Pero, lately, ang akong ginabuhat karon sa balay is kanang nagatuon. Other than that, kanang nag-try sa kong video or cinematic video nga kanang nag-convert ko sa akong skateboard na ako electric skateboard nga mubo ra siya deck. Akong ilis nagtaas. So naghimo ko mga B-roll pero wala pa nako time mag-edit kay busy sad nya kanang usahay kay ba kay kaman mag-shoot kapoy kay kanya. Pump up unta ka pero murag nya na lang na upload to nako anytime soon or tagantang mag teaser ron sa nya kanang nakoy duha ka travel videos para sa akong main vlogging site.
ganahan to ko mag-upload nga rin, pero double edit naman good murag dili siya kuan ba. So ako na lang i-link sa akong bisdakvlagger nga site ang katong edit travel. So na mga travel since 2017. Queenstown first na mo nga adtog New Zealand. Queenstown 2017 naghimo ko sa day 1 pa karon, day 1 ug day 2. Yeah, nasa ko Perth nga travel which was 2018 siguro to. Yeah, day 1 sa gusad. So i-try na kong finish usually katos ng mga travels na ko mga 10 days to around 7 to 10 days na naman akong travel. So usually ang usa ka adlaw di mo guna ko kanang gana akong style sa pagkanang edit kay muram kog diary paslak tanan ba. Nga akong pag-shoot before di man kadang pina B-roll or pina cinematic nga ana ba. So try na ako sa sunod ka travel na akong buhaton pero as of now ako mga clips karaan gamit ako 70D gamit sa nako 70D akong picture profile standards kay edit. So through the years daghan ko nakatunan sa video editing and sa filming, and pasalamat ko sa akong mentors nga mga videographers sad, and also sa people nga I got to learn with sa mga YouTubers out there. So but as of now kanang nag-try kog work sa duha, and as soon as I can makahumang ko to upload na because link tingay na ko nga ri na. Pero as of now wala gyud ang creativity patay unsa. So una karon nagkanahan lang ko mo upload og video pero mo lang gid siya. So mo ni nag-try ko kanang close up na ba. Nag-try sa kog kanang kuan put positivity into my life kay murag grabe ka negative ron murag mga nakaala kapuyag trabaho gunsay. Pero inana. So I'm hoping na okay na tantanan, and wala ning COVID makatrabaho na ta, makagawas na ta, makamingle with people. That's what I want to do. I just want to mingle with people and travel a bit or hike a bit or exercise or just look at good views. Akong view ko ron kanirang garahe ug kana diha. Pero mura na siya. So nangumusta lang ko, nag-update lang ko din sa vlog kay wala gyud ko magbutang. Magbutang ko gamay tayong teaser sa mga pambuhat lately katong akong gihimong skateboard nga video pa. So doon na kaya ko nang palayo ta gamay. Ana. So mura na for now, guys. Lakta atong storya ron pero sige lang. Okay ra. Ma-okay ra lagi ni. After pila ka years, I'm gonna look back to this video. Nimag-ana ko nga kaya sa murag parang kailan lang Tagalog. Makaingon ako kaya sa nag-pandemic, naka-survive the pandemic. So we're resilient, we've done good. But for now, anto sa hindi ko ka-imagine mag-talk ko sa akong future self. Muna yung mong ginabuhat before niya. Kapoy kayo niya. Kanang nara ko sa balay. Although wala ko'y ginabuhat kayo. Except pagtuon, ako utok na. Piskot na. Makabuang na sa balay. Sige, tanawa na mga B-roll gunsa. Sige, bye. Gusto na ko. Ayo. Bye.